Hello mga kaisa. So, welcome po sa panibagong episode ng channel namin. So, ngayon may bago tayong bubuksan na item. So, bago namin buksan to, don't forget to subscribe and pakiclick na rin po yung notification bell para ma-update kayo sa mga bago namin bubuksan na item. So, ngayon medyo malaking bubuksan natin. So, tingnan natin ang laman nito. So, tara. Kung mapansin nyo yung bubble wrap nila dito, black. Yung dito yung tanong. So, yung pangalan ng brand is Babygro. So, tingnan muna natin. Yan. Babygro yung pangalan ng product. Ayan. So, una nating makikita dito, user manual. So, meron siyang tinatawag na toy fence, door fence, small fence, tsaka yung paano pag-install. So, playpen to ang product na binili namin. So, ang difference ito do sa previous na ginagamit na playpen namin para sa anak namin is mas mataas siya. Kasi since lumalaki na yung bata, may tendency na umaakit na siya. So, yan. So, iba yung kulay niya compared sa dati. So, ito. Gray itong isa. So, iba yung design ng toy fence niya. So, pag na-assemble natin to, kailangan mapunasan din. Para yung... So, ito yung pinaka-door. Iba din yung door niya. Ayan. Hindi yung di ganun, yung parang hihila. So, mas safe naman to kasi... So, mas make sure na sa labas yung so, meron din siya dito para kumapit. So, ito yung natin. So, may pakita namin sa inyo yung pagkaka-assemble niya. So, ito yung maliit. Ang kulay niya naman is parang white. So, ilan to? 4, 5, 6, 7. 7 na lahat siya. 8, 9, 10, 11, 12. So, 12. 12 lahat yung pinaka-fence niya. So, bali, 5 small tsaka 2 malaki. So, ito naman yung kulay na isa, gray. So, makita namin sa inyo later. So, ano yung tsura niya. Ayun guys, so, na-assemble na namin. So, ginawa ko is in-alternate ko yung gray tsaka yung puti. Tapos yun yung toy fence. So mapapansin nyo dito yung pinaka-pintuan niya. Ang ginawa ko, sa labas ko nilagay yung yung lock para hindi niya malaro. So yan, ganyan lang siya. So yan, pwede nyo na lang lagyan ng pinaka-mat para hindi siya kung madapa man o mauntog, may safety. So, yun. Maganda yung kulay niya, tsaka maganda yung design. So, yun lang guys, and sana patuloy nyo kami supportahan sa pamamagitan ng pag-like ng video ito para kahit pa paano ganahan kaming mag-upload pa ng maraming video na pwede makatulong sa inyo. So, yun lang, and sana stay safe kayo dyan. And kung interesado ka sa product na to, lagi naman ako nag-iiwan ng link dyan sa description box para may
makapag-purchase at makabili kayo. So, yun yung itsura niya. So, sapat lang yan. Siguro kung 1-year-old mahigit yung bata, pwede yan. Pero kung gusto mo naman siyang palakihin o extend, pwede kang bumili ng fence pa na para ma-extend siya kung gusto mo mas malaki. So, yun lang ba? Ingat po. Bye-bye po.